Magandang araw mga bata. Ngayon ay mayroon tayong panibagong kaalaman. Okay. okay bago tayo matungo sa ating uh, talakayan, ay alamin muna natin kung anong ibig sabihin ng pandiwa. Okay? Ang pandiwa ay mga salitang kilos o galaw. Okay, mag magbigay tayo ng mga ilang halimbawa. Okay? Una. Kumakain. Pangalawa, naglalaro. Pangatlo, nag-aaral. Pangapat, naglilinis. At ang panglima, natutulog. Ngayon naman, patungo tayo sa tinatawag nating aspekto ng pandiwa. Meron tayong tatlong aspekto ng pandiwa. Una dyan ay pangnagdaan o naganap. Pag sinabing pangnagdaan o naganap, ang salitang kilos ay naganap na, tapos na, o nakalipas na. Magbibigay ako ng ilang halimbawa ng aspekto ng pandiwa na naganap na, na ginamit ko sa pangungusap. Unang halimbawa, kami ay namasyal kahapon. Okay? Ang salitang pandiwa sa pangungusap ay namasyal. Ito ay tapos na sapagkat mayroong salita na nagpapahayag na ang kilos na namasyal ay naganap na o tapos na dahil sa salitang kahapon. Sumunod na halimbawa, Nagsimba kami noong isang linggo. Ang salitang kilos sa pangungusap ay nagsimba. Ang salitang nagsimba ay nasa aspektong pangnagdaan o natapos na o naganap na. At mayroon ding salitang nagpapahayag sa pangungusap na ang kilos ay tapos na, ito ay ang salitang noong isang linggo. Ang sumunod na halimbawa ay kagabi ay pumunta kami kina lolo at lola. Ang salitang nas uh, pandiwa na nasa aspektong pangnagdaan ay pumunta. Okay. Sapagkat ito ay nagpapahayag na ang kilos ay natapos na dahil din sa isang salita na nasa pangungusap. At iyon ay ang salitang kagabi na nagsasaad na nakaraan na yung kilos na ginawa. Ang pangalawang aspekto naman ng pandiwa ay ang tinatawag na pangkasalukuyan o nagaganap. Pag sinabi mong pangkasalukuyan o nagaganap, ito ay mga salitang kilos o galaw na nagpapahayag na ginagawa, nangyayari o nagaganap sa kasalukuyan. Bigay ako ng ilang halimbawa. Una, naglilinis ng bahay si ate. Ang salitang kilos na nasa pangkasalukuyang aspekto o nagaganap ay naglilinis pansinin ang salitang naglilinis okay inuulit ang unang pantig ng salitang ugat ang salitang ugat ng salitang naglilinis ay linis at ang unang pantig ng ng salitang ugat ay li Inulit ito para maipahayag na ang, as, na ang pandiwa ay kasalukuyang nagaganap o nangyayari. At yan nga ay o, salitang naglilinis. Pangalawa, ang tatay ay nagkukumpuni ng sirang kasangkapan. Ang salitang pandiwa o salitang kilos sa pangungusap na nasa aspektong pangkasalukuyan o nagaganap ay ang salitang nagkukumpuni. Pansinin, ang salitang nagkukumpuni, ang unang pantig ng salitang ugat ay inulit ng dalawang beses. Nagkukumpuni sumunod na halimbawa ay ang bata ay nagbabasa ng maikling kwento. Ang salitang kilos na nagpapahayag ng pangkasalukuyan o nagaganap ay nagbabasa. Pansinin muli na ang salitang ugat sa salitang nagbabasa ay basa. Kaya naman, para ma maipahayag na ito ay nasa pangkasalukuyang uh, aspekto inulit ang unang pantig na ba kaya nagkaroon tayo ng salitang nagbabasa ang pangatlong aspekto ng pandiwa na ating pag-aaralan ay ang panghinaharap o magaganap lang ang mga salitang kilos nito ay gagawin o gaganapin pa lang magbibigay ako muli nang ilang halimbawa. Una, magpapabakuna ako sa Martes. Ang salitang kilos na magagana pa lang sa pangungusap ay ang magpapabakuna. Gumagamit tayo ng panlaping mag kapag ang kilos ay magaganap pa lamang at inuulit ang unang pantig ng salitang ugat magpapabakuna. Sumunod na halimbawa ay ang mga tao sa barangay ay kukuha ng ayuda. Ang salitang nagpapahayag ng panghinaharap o magaganap palang nakilos ay kukuha. Ang salitang ugat ay kuha para maipahayag na ito ay magnyayari o magaganap palang ay inulit ang unang panti ng salitang ugat o Ang sumunod na halimbawa ay ang magangguro ay magtatanim ng gulay sa paaralan. Ang salitang kilos na magaganap pa lang o mangyayari ay magtatanim. Pansinin, gumamit na naman tayo ng panlaping mag sa ating salita at inulit ang unang pantig ng salitang ugat na tanim. Kaya nagkaroon tayo ng salitang magagana pa lang o mangyayari at yan ay yung magtatanim. Okay, meron akong mga ilang salita to na ibibigay nyo ang mga salita base sa aspekto ng pandiwa. May okay, meron na mga ilang salita rito na ibibigay nyo ang mga salita base sa aspekto ng pandiwa. May okay, meron na mga ilang salita rito na ibibigay nyo ang mga salita base sa aspekto ng pandiwa. Okay? Halimbawa, aral, bigay ang aspekto ng pandiwang pang nagdaan, aspekto ng pandiwang pang kasalukuyan, at ang aspekto ng pandiwang pang hinaharap. Sumunod, nood. Sumunod, lakad. Sumunod, takbo. At ang huli, sakay. Ang unang salita ay aral. Ano ang aspekto ng pandiwang pang nagdaan o naganap na? Ito ay nag-aral. Sumunod na aspekto pang kasalukuyan o nagaganap ay nag-aaral. At ang huling aspekto o pang hinaharap o magaganap pa lang ay mag-aaral. Okay. Hey. Pangalawa, nuod ang pangnagdaan ay nanood at ang pangkasalukuyan o nagaganap ay nanonood. Ang panghinaharap o magaganap pa lang ay Mano. Pangatlo, lakad. Pang nagdaan ng salitang lakad ay naglakad. Pangkasalukuyang ay naglalakad. Pang hinaharap o gagawin pa lang ay maglalakad. Pangapat, takbo. Ang pang nagdaan ng salitang takbo ay tumakbo. Ang nagaganap pangkasalukuyan ay tumatakbo. At ang panghinaharap o magagana pa lang ay patakbo takbo. At ang huli, sakay. Ang naganap ay sumakay. Ang nagaganap o pangkasalukuyang kilos ay sumasakay. At ang panghinaharap o magaganap pa lang ay sa Ngayon naman, tungo tayo sa isa pang gawain. Okay? Basahin muna natin ang panuto. Basahin ang mga pangungusap. Salungguhitan ang pandiwa at isulat sa patlang kung ito ay naganap, nagaganap o magaganap. Una. Palaging tumutulong si Yeye sa mga gawaing bahay. Ang salitang kilos sa pangungusap ay tumutulong. Anong aspekto ng pandiwa ang salitang tumutulong? Ito ay nasa aspektong nagaganap. Pangalawa. Si Amber ay tutula mamaya sa palatuntunan. Ano ang salitang pandiwa sa pangungusap? Ama. Tutula. At nasa anong aspekto ng pandiwa ang salitang tutula? Magaling. Ito ay nasa aspektong Magaganap. Pangatlo. Bumili si nanay ng bagong kalan. Ano ang salitang kilos sa pangungusap? Ama. Ito ay ang bumili. Ano naman ang aspekto ng salitang bumili? Hey, ito ay pang nagdaan o naganap na. Ang apat, Pumapasok si tatay sa opisina. Ano ang salitang kilos o pandiwa sa pangungusap? Magaling. Ang pandiwa sa pangungusap ay pumapasok. At nasang aspekto ng pandiwa naman ang salitang pumapasok. Ah, ito ay nasa pangkasalukuyan o nagaganap panghuli, nasagutan na niya ang module, alin ang sanitang pandiwa o kilos sa pangungusap. Tumpak! Ngayon naman, patungo tayo sa isa pang gawain na inihanda ko para sa inyo. E, masahin muna natin ang pandiwa. Tuna ng tamang pandiwa ang mga pangungusap. Sa dulo ng bawat pangungusap ay mayroon akong inilagay na salitang ugat para lagyan ninyo ng tamang aspekto base sa pangungusap na ibibigay ibibigay. Una, blank ako mamaya bago matulog. Ang salitang ugat ay dasal. Ang salitang pandiwa o salitang kilos na dapat nasa apat uh, lang ay magdadasal. Magdadasal ako mamaya bago matulog. Nasa panghinaharap o magaganap pa lang ang kilos na gagawin. Kaya naman, durugtungan nyo ng panlaping mag ang salitang ugat at ulitin ang unang pantig. Pangalawa, kahapon ay blank si Al ng mga halaman. Ang salitang ugat na gagamitin ninyo ay dilig. Ngayon, balikan na muli ang pangungusap. Ang salitang kahapon ay nagsasaad na ang kilos ay naganap na o tapos na. Kaya naman, ang salitang ugat na dilig ay dudugtungan lamang natin ng uh, panlapi sa unahan na nag. Kaya ang ating uh, salitang kilos ay nagdilig. Pangatlo, Araw-araw ay blank ako ng kwentong pambata. Ang salitang uh, ugat na gagamitin sa patlang ay basa. Pansinin sa pangungusap na pangatlong pangungusap ay meron tayo salitang araw-araw. Okay? Kaya naman ito ay nagaganap, nasa aspektong nagaganap o nangyayari. Kaya naman ang salitang basa ay dudutungan natin sa unahan ng uh, pandaping nag at uulitin natin ang unang pantig ng salitang ugat, kaya ito ay magiging nagbabasa. Pangapat, bukas ay blank si Ate Mirna sa palengke. Ang salitang ugat na gagamitin ay punta. Pansinin, ang pangungusap ay may salitang bukas. Nang na ibig sabihin, ang salitang kilos ay magaganap pa o mangyayari. Kaya naman, ang salitang ugat ay dudugtungan lang sa unahan ng panlaping mag at uulitin ang unang pantig ng salitang ugat. Kaya ang ating salitang kilos ay magpupunta. Panglima, Blank kami ni Kuya ng Chess kagabi. Ang salitang ugat ay laro. Pansinin muli, na ang pangungusap ay gumamit ng salitang kagabi na nagpapahiwatig na ang kilos ay naganap na o nangyari na. Kaya naman ang salitang kilos na gag uh, gagamitin sa pangungusap ay gagamitan ng pantig na nag na ang ibig sabihin ay tapos na ang kilos kaya ito ay naglaro. Salamat sa inyong panunood. Sana'y nagustuhan nyo. Kung gayon, paki-like, share, and subscribe ang aking channel. At kung maaari, paki-click na rin po ang bell button para ma-update kayo sa aking mga video. At kung meron pa po kayong suggestion, tanong, na gusto nyo uh, i-upload ko dito sa channel ko, paki-comment na lang po down below. Salamat!